Hi guys, ito pala po yung aming munting tindahan. Gumawa po ako ng DIY drawer. Nalagyan po ng pera. Gawa na yung wala po kaming malagyan ng pera. Kaya gumawa po ako ng DIY nalagyan ng pera. Paano ko po ito ginawa? Papakita ko po sa inyo. Okay.
Tapos papako na siya dito sa ilalim.